Ako nakanap na ito. Dito sa talang. Nalilito ako pag nakapipit na lang tayo. Pero sana nga walang kasaon. Tara, ayaw. Wait lang, may wala pa na makakasaan. Malilito ako. Alis mo kayo dyan, baka bumabasa kayo. Di ba bawal? Habulin lang kami. Nag-swimming sa fountain. Mabatang kukulit. Swimming sa fountain. Wala bang kuryente yan dyan? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.